ecological problem we are presently experiencing nowadays. What can we do as a student in order to lessen or alleviate the problem? Maraming salamat sa iyo sa magandang katanungan. Yung mga isa sa mga ecological problems na natatamaan natin yan, siguro ito yung hindi pa segregate ng mga basura hindi lang natin, ng mga estudyante, kundi ng lahat ng mamamayan ng Pilipinas ng mundo. Kasi kung i-segregate natin yung mga basura natin, ipag-iwalay natin, pagsamahin natin yung mga biodegradable, non-biodegradable, recyclable na basura, mas makakatulong to para mapababa yung mga gaya lang ng mga na-accident na nangyari nung pagkatapos ng bagyong Madrid. Nagkaroon ng pagpagpagbuhol ng mga basura kasi sama-sama lahat. Pero kung iisip tayo ng paraan para magamit pa yun, siguro mas makakatulong yun. Yun lang.